Pag tinawag kitang ate, akin ka. Ate-ate mo ngayon, bembang mo bukas. Ay! Anong endearment mo, Mang Tombek. Kanor, sa mga chicks mo? Babes 1, 2, 3, 4, 5. Para Lima yan, iwas wrong sin. para isahan lang. Kung Di magkamali. mamali ka man machine, babes pa rin. Ikaw ba kung ma-endearment kayo ng asawa mo? Endearment. Oh, ang tawagan namin sweet. Una mo siyang tinawag, no? Basic. Ay, nako, mga lalaki talaga. Pag Ano na naman? nilabelan nyo na kami sa chat, dyan kami na-fall kasi. Ngayon kasi paano makuha yung mga babae. Hindi na sweet eh. Yan ngayon kasi, hi boss. Yan! Pag tinawag kang boss, akin ka. Meron pa isa. Ano pa? Hello, madam. Yeah! May isa pa para Ano talaga pa? mapapareply yung mga babae. Ano Hello, ate. Ganda mo. Pag tinawag kitang ate, akin ka. Ate-ate mo ngayon, bembang mo bukas. Ay! Ikaw ba, Tits? Maging Ay. issue ba yan sa'yo na nilagay ka sa phone book ng jowa mo? Nilagay doon chubby. Of course naman, okay lang. Kasi Sa'yo sa yun. phone book ko nakalagay doon jutay. So okay lang, see? Wait. O kaya naman 1.5 inch. Mga ganun lang. Sabi naman yung mga ano dyan. Kaya ako, Diyos ko, kahit ako yung jowa niyo, sasaktan ako. Oo, sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.